Gusto mo bang mapasaya? Makitawa na sa programang Super IT. Kasama ang dalawang matandang pasaway, Lolo Ilyong at Lolo Tasyo. Dito lamang yan sa ating Naisyaga YouTube channel. Alex? Parang may bisita tayo ah. Narinig ko yun? May kumakatok. Bakit gano'n? Pag yun ang buksan ko. Parang maliit na tao. Buksan mo yung pinto. Tingnan mo. May Tarzan dito ah. Sino yan? Magandang gabi pa. Magandang gabi rin. Ano pangalan mo? Ang ganda. Ang ganda ng babae. Putito. Putito. Oh, mukha nga akong putito. Kaya akong nagustuhan ng mister ko eh. Hinahanap ko kasi yung bahay ni Tasyo Dapoy Kuya at may Titong Ilyong di mag-iba. Ay, kilala ko si Lolo Tasyo? At si Tata Ilyong? Kilala ko si Lolo Tasyo. Si Lolo Ilyong? Ay, bakit mo sila kilala? Dahil bahagi siya ng buhay ko. Kaya pala. Ano pong pangalan niyo? Ako nga pala si Kathleen Ann sa Naisyaga. Oo. Kathleen Ann, tapos nilaga ang apelido mo. Oo. Asawa ako ni Kuya mo, Alex. Kuya Alex? Oo, ito yung katabi ko. Okay lang siya ng konti sa office. Oo, ang pogi mo nga. Huwag mong samain. Tanungin lang kita kung bakit ka nagiging itim. Kasi ganun talaga sa tribo namin. Ano ba yung tribo nyo? Tribo Mual? Hindi. Timsi. Ano? Timsi. Parang bago yun Oo, baliktarin mo lang itim. Sige, pasok ka dito sa loob. Alex, papasukin mo siya. Ang baho niya parang amoy baboy ramo. Bakit hindi ka pa ba nasawa sa amoy ni Lolo Mutasyo? Pero sa amoy ni Lolo Tasyo. Oo. Parang tingnan mo kanila, oh. Ayoko maligo ngayon. Magkahawig Maginaw. Ha? Maligo ka? Hindi, kasi pag binuhusan ako ng tubig, malamig, nilalagnat ako. Kahit ang init. Alex? Ano? Alex, walang duda. Walang duda. Mag-anak ito ni Lolo Tasyo. Oo nga. Sige. Ikaw lang sigurong hindi nakagaya kay Lolo Tasyo. Siyempre, Kathleen Ann, mas pogi ako kay Lolo Tasyo eh. Ganun ba? Dahil nagustuhan mo ako, di ba? Oo. Nasa tahimik naman kayo. Pakisinarin. Hoy, Kabanatan kita. sino i-kiss mo ako? Hindi. Sino? Si Alex. Tama. Kamag-anak na talaga ni Lolo Tasyo ito. Pinsan pala tayo. Sabi ng pinsan. Well, pamangkin si Alex nila. Ano ba yun? Apo o pamangkin? Apo niya. O si pamangkin kita. Paano nangyari yun? Ganit yun eh. Kasi si Lolo Tasyo at si Tito Ilyong dumayo sila sa Mount Pinatubo. Pero halata naman kahit maitim ka. Gwapo ka naman Oo, gwapo ka. Ay, Ilyong. Piso ka dyan? Ilyong, may bisita pala tayo dito. Ay, wala si Lolo dito. Lolo Tasyo? Ha? May bisita ka, oh. Itay! Itay raw. Gusto kong yakapin. Ano ka ba? Sino ka ba? Itay. Mahal na mahal kita. Salamat sa kay Anito. Ano Kaya kayo ito? nakita tayo. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Anong utang ko sa iyo ang buhay mo? Bakit? Ano bang utang ko sa iyo? Lolo Tasyo, kasi pumunta yan dito. Parang kamag-anak mo raw. Tingnan mo yung itsura niya. Anong kamag-anak? Wala akong kamag-anak na pangit. Bakit? Gwapo ka ba? Joke lang yung Lolo Tasyo. Huwag kang magalit. Pero kamag-anak ko ito. Bakit mo ako tinatakwil, aking ama? Nakalimutan niyo na ba ang nakaraan ng aking ina na si Tita? Oo nga. Pag biniligtad mo, tari.
Tasyo, anak mo talaga ito siguro. Hindi. Kailangan ko magpa-DNA sa kanya. Teka, ano bang katahimikan ito? Ano ka? Ilang buti dumating ka. Oo. Kilala mo ba si Rita? Sa Singambales? Di ba naligaw tayo noon? Tasyo, nalimutan ko na ba? Oo, kita mo. Ay, Tito Elyong. Payakap mo, Tito Elyong. Tama, anak ka nga nilolo mo, Tasyo, kasi ang baho mo. Kapag tingin, pag pinabuhusan ako ng tubig, nilalagnat ako. Tatay ko nga si Tasyo. Sige, yakapin mo si tatay natin. Oo. Hindi. Diyan na kayo. Ito, Ama. Ang baho mo. Pareho naman kayo eh. Kaya nga walang huda. Anak mo Hindi, talaga to. alam mo ba yung DNA? Alam mo ba yun? Sa Elyong? Oo, yung DNA test. Oo. Ito ko yan eh. Oo, alam ko yun. Alam ko meaning nun eh. Oo, ano bang meaning nun? Duling na aso. Nagpapatawa ka pa pero hindi mo tanggapin yung anak mo, ha? Tanggapin mo Kailan ng katotohanan, Tasyo. Ito Anak mo rin talaga yung- ito. Marami akong dalang manok dito. Saan bang manok? Sige, kay katayin natin. May isang kondisyon. Tulungan mo ako. Sige. Sige, tulungan kita. Elyong, Malimot mo siya. Ay, hindi. bumalik ka na sa kagubatan, hindi kita anak. Anak mo siya, Tasyo. Ano ba? Bakit mo pinagigina na anak ko siya? Hindi ko siya anak. Anak mo siya talaga. Pangit yan. Kaya, Bakit? pareho kami ilong ah. Oo, lumuluha na siya. Tingnan mo. Gayang-gaya siya sa'yo. Yung luha niya sa tenga rin lumalabas. Tuwawa naman yung anak mo. Parang sasakyan niya. Hindi. Hindi ko pa rin matatanggap na anak ko siya. Tanggapin Wala mo akong na anak kasi. na amoy baboy ramo. Amoy aso, ramo ka naman. Amoy aso, ramo ba? Parang wala, no? Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Ang nagapalangga sa imo. Dok, ang ibig niyo po sabihin. Mr. Robert, ginawa na namin ang lahat pero wala na talagang pag-asa. Pero Dok, hindi ba natanggal niyo na yung bubog ng salamin ng kotse sa mga mata ko? Natanggal na namin pero maraming damage eh. Kaya wala na tayong magawa pa kundi tanggapin na lang ang katotohanan Dok, na hindi. magiging bulag ka. Hindi ko matanggap to, Dok. Tanggapin mo na kasi wala tayong magawa eh. Kahit dalhin pa natin yan sa ibang bansa, kahit may pera ka pa, wala na tayong magawa. Hindi maaari yun. Bulag ka na pero masilbi ka pa rin. Huwag kang mag-alala. Paano yung Marami girlfriend ka ko? pang magagawa. Paano yung girlfriend ko si Sandra? Pag nalaman niya na bulag na ako. Siguro, maintindihan ka naman niya. Mahal ka naman niya, di ba? At yun sa bahay si Robert ay, Robert, Sandra, hindi kita makikita. Hindi kita makita, Sandra. Robert, Pwede bang... sabi niya sa akin ng doktor magiging tuluyan ka ng bulag. Sandra, layuan mo na ako. Ano? Hindi na ako nababagay sa'yo. Ano hindi na babagay, ha? Robert, di ba nagsuntaan tayo na magmamahalan tayo kahit anong mangyari? Kahit bulag ka na, Robert, tanggap pa rin kita. Hindi. At Wala mahal akong na mahal silbi. kita. Wala akong Silbi silbi. ka. Wala akong silbi, Sandra. Alam ko marami ka pang magagawa. Kaya nga binuhay ka pa ng Panginoon para mapakita sa lahat na may magagawa ka pa. Ano pang gagawin ko? Engineer nga ako, pero bulag na ako. Nagkamahalan tayo di ba? Layuan mo ako, Sandra. Hindi ako karapat-dapat sa'yo. Robert, intindihan mo muna. Pwede ba? Layuan mo ako.
Ayoko na. Huwag kang magalit. Hindi ka pa magaling. Sinabing layuan mo ko eh. Sugat mo. Sinabing layuan mo ko. Sige. Lalabas na ako. Kalma ka lang dyan, ha. Sige na. At huwag ka nang bumalik dito. I don't need you anymore. Robert? Eh? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya tanggapin ako lang yan. Anak. Hindi ko kaya. Halika rito, anak. Basta naisip ko pang mamatay. Anak. Basta naisip ko pang mamatay. Nako po, yan ang problema niya ngayon. Ilyo. Oh, bakit ka umiyak, Ilyo? Ang pangit niya parang pusang bagong panganak. Bastos ka para siyempre nadadala ako. Ano nangyayari? Tama Awa na. ko sa kanya. Kasi ko nasan kung luha mo sa tenga mo. Lumalabas yung luha mo sa tenga mo eh. Ayan. Mga advice doon ni Brownie ganito. Marami naman magagawa ang mga blind, di ba? Tanggapin mo na lang katotohanan na blind ka. Oo. Kasi Kasi- kahit ano pang mangyari, blind ka pa rin. Wala. May purpose ang Panginoon Diyos kaya siguro ginanon, di ba? So, kailangan tanggapin mo na ganun ka. Marami, kahit blind ka, engineer ka pa naman, marami kang magagawa. Marami pa talaga magawa mo. Kasi Pwede kang meron gumawa ng bahay ng mga blind, o. Dahil engineer ka, o, di ba? Oo, gawan na sila ng home for the blind. Hindi, seryoso yan. Tama. Tanggapin mo na lang, Hero. Alam Pero mo. 24 anyos pa lang ito, hindi na Oo. Oo. Kaya kasi naman ang gusto mag-advise, siya naman mamaya si Ibiang pa-advise natin mamaya makontak natin siya nga. Oo, Kaya ka, sabihin natin kay Biang kung anong advice ni Biang sa problema na ganyan. Kasi ikaw, Tasyo, natanggap mo na ba na isa ka ng bulag ngayon? oo, matatanggap ko na kitbingi, tanggap ko na rin. Siguro, dubli yung ano natin, no? Diferensya Oo. sa katawan. Pag matanda na tayo, bingay na, bulag. Kung sa laro, 5 points yung pagkabulag, 5 points yung pagkakingi. So 10 points na. Tama, no? Oo. You are the answer for my lonely prayer.